Itong ayaw ko sa mga ganito. Matrabaho, beshi. Hindi na to pwede. Putet. If in doubt, throw it out. Lagyan din natin siya ng black pepper. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And home quarantine pa rin po tayo. I mean, lockdown pa rin po tayo. And ngayon guys, kagagaling ko lang ng duty. Nag-night shift ako. Katapos ko lang kumain. Eh, magpapakain pa ako ng aso. Ngayon pala guys, is Friday. Kaya palengke day ng barangay nila Mac. And yung mama niya, tinext ako kagabi. May message ako kagabi kung ano daw yung gusto kong ipabili. Kailangan ko pa dito sa bahay. Ikako, wala naman akong masyadong kailangan. Kasi madami pa naman akong mga stock dito. Eh, mag-isa lang din naman akong kumakain. Dami niyang dalabesh. Ang pabili ko lang, tinapay. Binilan na ako ng gardenia. Yan. So, may gardenia po tayo. Ito guys, yung mga tinapay, pag hindi nyo kayang ubusin, tapos pa-expire na, ang gawin nyo lang, ilagay nyo siya sa ref o kaya sa freezer. Tapos, i-toast nyo na lang. Ganun. Tapos, ito yung pinapalengke ko. Ito lang yung pinapalengke ko. Nagpabili ako ng lumpia wrapper kasi may chicken ako dyan. Gusto kong lutuin na, kasi nakakasawa naman na yung yung same na lang na ulit-ulit na luto. Iba-ibang luto naman. Nagawa ko ng chicken lumpia, I mean chicken Shanghai. Kaya nagpabili ako ng ganito. Tapos ng carrots. Tapos nagpabili ako ng grass jelly o kaya gulaman. Ito gulaman. Ang ano kasi nito, para kapag may drinks, gusto ko lang yung may ganito. So gagawa tayo ng milk tea kasi madami akong tsaa dyan. So gagawa tayong milk tea. Tapos binilhan niya ako ng sleep well. Ito guys, yung sa mga hindi po nakakatulog, sa mga may anxiety ngayon, gusto nyong makatulog or dahil lang hindi kayo makapag-adjust sa tulog, ito. Sleep well siya, food supplement lang siya guys. Tutulungan lang kayo na i-increase yung melatonin na hormone. Yan, para makatulog. Kasi yung melatonin, siya yung nakakatulong para antukin tayo. So, yun. Binilan ako ng 20 na piraso, besh. Knock-out ako nito. Tapos, nagpabili ako ng evap kasi iisa na lang yung evap ko dyan. Eh, ginagamit ko to kapag nagluluto ako ng curry. Nung isang araw, nag-curry ako, chicken curry. Tapos, pag may mga pasta. Ay, nakalimutan ako magpabili ng pasta. Yun, may ano pa naman ako dyan, macaroni pasta para kapag sopas. Yan. Tapos, ay, ang dami niyang dinala. Dinala ako ng mga lutong ulam. College student. Lutong ulam na mga beshi. Meron po tayo dito na pinaksiw na galunggong. Yung maliliit na galunggong. Yan. Kasi may message niya ako nung nagluluto siya kung gusto ko daw ba. Gusto ko kako yan. Para daw, painit ko na lang daw. Oo nga naman. Ganito din kasi yung gawain ni Nanang guys pag umuwi ako ng Ilocos. Pinagluluto niya ako ng kaldereta, ng adobo na beef, ganyan. Para ang gagawin ko na lang pag galing duty, papuntang duty, magpapainit na lang ako. Tapos, ay, meron pang gulaman dito. Ano tong gulaman na to? Jelly powder. Ito, grass jelly. Ito naman, gulaman. Ano pinagkaiba ng grass jelly at gulaman? Eh, parehas lang naman silang made from seaweed extract. Tapos, meron pa dito. Hala, ang dami. Ano kaya to? Ano to? Adobo. Oh, chicken adobo! Yan. May chicken adobo. Ang bango. Yan po, may chicken adobo po tayo na may patatas. Ilang araw po akong hindi magluluto nito. Ayan. Tapos, meron pa isa dito. Lahat naka-plastic ah. Ano to? Beef! Beef naman na parang bistek Tagalog. Nawala lang ano, ang tawag nito, nawala lang sibuyas. Ay naku, sana hindi pa pala sana ako kumain. Para ito sana yung mga kinain ko. Ang init guys, ang init dito sa area namin. Tapos, yung nagpalaki dito sa, dalahin,
yung ulam ng mga dogs, guys. Kasi, di ba, kung dati na kayo dito sa vlog ko, alam nyo na yung inuulam ng mga dogs namin is yung adobong chicken, ulo. Ayan. So, doon kasi sa kanila malapit yung planta ng mga manok, yung nadedress ng mga manok. Tapos, may nagbebenta daw doon ng chicken head. 30 pesos lang ata daw per kilo. Inadobo na rin. Ayan, naadobo na rin. Tapos, pina-pressure cooker ko na rin. I-ref ko na lang siya. Dami guys. Hindi ko pala siya napakita. Yun! Diba? I-ref ko na lang. So, yun lang guys. Ang dami. Kasi madami pa naman akong stock. Actually, yung isang tray ko ng egg, hindi ko pa nababawasan. Kasi before ako nagpabili ng isang tray na itlog, may itlog pa naman ako dito sa bahay. Eh, hindi ako masyadong mahilig sa egg. Para iniisip ko lang yan, para worst na yung scenario. Alam nyo naman ako, lagi ko nag-overthink. Para kapag worst scenario, kung if ever man na mahawa ko sa hospital, ganun, or kailangan ma-quarantine na kami dahil na-expose kami kahit wala namang symptoms, ganun, may pagkain ako dito, guys. Yun. Kasi, mag-isa ako na nga lang dito sa bahay. Dapat parang hindi ko sinasabing mag-isa ako. Pero mag-isa na ako dito sa bahay, guys. Para walang mahawa if ever man na carrier na pala ako ng virus, ganyan. Kasi hindi ako lumalabas talaga ng bahay. Itong mga food, guys, kasi from La Union pa sila, Mac, ganyan. So, ang nangyayari, pumupunta sila mama niya hanggang checkpoint lang, tapos sinusundo ni Roy hanggang sa checkpoint naman. So, alam mo yung para kaming sa crash landing on you. Crash landing on you na checkpoint to checkpoint lang. Ganon. So, mag-stay sila sa checkpoint. Pupunta naman si Roy sa checkpoint para kunin. Ganon. Yung mga padala ni mama niya. Yun. So, ano pa ba? Ano bang ibibigay ko kila Roy? May mga frozen pa naman ako dyan na chicken. Tingnan ko na lang kung ano ibibigay ko kila Roy. Kasi, alam nyo ba guys, yung namin, yung malunggay namin. Papakita ko sa inyo ha. Guys, yan na yung mga malunggay namin. Dati yan, last month, tinanggal ko na yung mga matataas kasi sobrang taas, pumupunta na sa bubong ng kapitbahay. Tapos, meron pa dun. Tapos, eto, alam nyo to guys, nung isang araw matataas pa tong mga to. Tapos, pagtingin ko wala na, putol-putol na silang lahat. Pumupunta yung kapitbahay namin dyan na pumuputol. Sabi ko, COVID lang pala ang paraan para maputol yung mga yan. Buti nga na sila, nagkadahon na naman sila ulit. Yan. Kasi si Maynard na yung nagputol para makakuha sila ng mga bunga. Madami kasing bunga yan guys. Gaya nito oh. Itong mga ganito, niluluto pa nila. Kaso matitigas na tong mga to eh. Dapat tong ganitong size pa yung maano. Yan. Diba? Naku, oh. Yan na lang po natira sa malunggay po namin. Baka may gusto rin ng kamyas guys. Madami pa po yung kamyas dito. Ayan, madami pa to eh. So yun na po ang sitwasyon po sa malunggay po namin. Buti na lang talaga. Tinanggalan ko na sila ng ang tawag nito, yung mga sanga niya, nung nakaraang buwan, nung February ata, nung Feb. Kasi at least tumubo na yung mga bago, at least may makukuhanan na. Kaso, yung nasa gilid kasi, hindi ko yun natanggalan kasi nga, yun na yung babagsak sa bubong. Eh sabi ko, gusto ko yung hindi babagsak sa bubong ng kapitbahay para naman hindi masira yung bubong nila. Kaya yun yung mga matataas na yun yung kinukuha ng kapitbahay, umaakyat sila dyan sa, ang tawag ito, bakod, para makuha nila. Sila lang nagpuputol, kinukuha na lang din nila, bala sila. Pag kailangan nila sila magputol, di ko naman kaya magputol dyan. Kaya, yan guys, kapag sa mga Ilocano, madami pang magsasurvive kasi madaming mga taniman dito, dyan sa likod pa dyan. Madami pang mga, ang tawag nito, kamote, tapos may malunggay, madami pang malunggay. Sabi ko kung gusto nilang magtanim ng malunggay ngayon, ang dami kong naputol kasi mag-aano naman yan agad, mag-sprout naman yan agad. So, yun, ayusin ko muna to, tapos magpapakain muna ako ng aso kasi maglalaba pa ako ng mga uniforms ko. And then, try ko din matulog. May naglalako ng itlog guys. Ito pa man din yung parang brown na mga egg. Ayan, tapos ang lalaki. Bumili na ako ng isang tray, bibigay ko kila Roy para naman para may ibigay ako sa kanila kasi siya yung nagpipick up tsaka bumibili ng mga
pagkain ng aso, pag ito, ang arte-arte, quarantine na nga, taghirap na nga, meron pa ring maarte sa pagkain, ang gusto lang po niya, dog food. Tawagan mo yung amo mo, padalhan ka ng pambili ng dog food mo. Ayaw na po niya ng chicken. Yan, dog food na lang ang gusto niya. Ay, gusto niya ng chicken, pero dapat walang kanin. Dog food and chicken lang po ang gusto. May nag-iinarte pa. Come nga. Come. Yabang mo. Ito na nga lang kay butter na lang. Butter, may kanin ka pa sa ilong. May kanin ka pa, be. Yaki. Hey guys, so time check. It's already 12:48 in the afternoon. Hindi pa po ako nagla-lunch. Ang lunch ko na lang is these 2 oranges kasi di pa naman ako gutom. Pero at least may pang ano tayo. May pang vitamins. Kasi guys, wala nang mabili na vitamin C ngayon, 'di ba? Lahat ngayon back to the original diet. Like hindi naman original diet, pero ngayon ng mga tao more on gulay, more on maagang natutulog, papalakas daw ng immune system, nag-vitamins sa mga tao ngayon, ganun. Kaya wala nang mabili na vitamins guys. And as you can see, ano ba ito nagre-reflect yung eyeglasses ko? And as you can see, I'm on my PJs na kasi matutulog ako guys. Dito ako matutulog sa sala. Naglatag na ako dito ng aking extra na foam. Kasi nga, nandito yung aircon. And, hindi pa rin talaga ako naantok, guys. Kasi, di ba, nag-night shift ako kagabi. 7 ako nag-start ng duty and then, nakauwi ako ng 8:30 na. Pero, nakatulog kami kagabi, guys. Kasi yung pasyente namin hanggang 12 midnight lang, tas wala nang pumunta. Eh, di ba, triage nga ako. So, yun. Kung wala akong itra-triage, wala ding pasyente yung nasa ER. Nakatulog kami ng ER nurse. Pero kapag may dumadaang sasakyan, ganyan, napapabangon kami. Iba pa rin kasi talaga yung tulog mo. Kahit sabi mong nakatulog ka sa duty, iba kasi yung tulog mo. Doon yung half awake, half asleep ka kasi kapag sa duty. Kasi hindi mo naman pwedeng, wow te, sarap tulog te, di na nagigising kahit may pasyente na. Ayun guys. So, tinetake naman ang asim, bes. Tinetake naman namin yung yung opportunity na makaidlip pag wala tayong pasyente, pag walang ginagawa. Ayun guys, back to the vitamins kasi may sasabihin pala ako sa inyo. 'Di ba nga wala nang mabili na vitamins, guys? Wala nang ascorbic acid, wala nang sodium ascorbate. Basta wala nang vitamin C, wala nang mga zinc, mga ganyan. Try nyong bumili guys ng Stimuno, S-T-I-M-U-N-O. Kasi yon, actually mas maganda pa yun kaysa sa ascorbic, kaysa sa vitamin C. Kasi yung immune booster yun yung mga pinapatake namin sa pasyente namin mga may dengue, ganun. Para, di ba nga ang dengue walang gamot, fluid lang, tsaka immune booster talaga. Yun. Ang Stimuno yung binibigay ng doktor namin. Nabibili naman siya over the counter. Actually, yung mama ni Mac yun yung tinitake na niya kasi wala nang mabili na vitamin C. Ako, wala. Wala akong tinitake. Patimbalan na ito ng loob. Kasi walang vitamins. Nung naglilinis nga ako, dahil dito sa quarantine, napapalinis ako sa mga kung ano-ano. Nakikita ko yung mga vitamins ko, ayun. Yun yung mga natitake ko na lang. Kapag may mga 3 na lang na laman, yung isang banig, ganyan. Yun. Yung Stimuno pala guys, 3 times a day yun, isang capsule kapag adult. Yung pinapainom namin. Tapos pag mga bata, it's either 5 ml, 10 ml, 3 times a day din. Ngayon. So, kung wala ka mabili ng vitamin C, try yung Stimuno. Yan, mag-e-edit ako guys kasi nakakalimutan nyo na ako. So, instead na makapag-edit ako, ang dami yung ginagawa. Para ngayon, nag-start ako. Naghugas ako, nagluto, kumain, naglaba, nagwalis, nagmop, nagpaaligo ng aso. Kasi guys,
Hindi ko liliguan tong mga asong to pasaway. Andito kasi sila. Ayan o, kakapasok lang o. Andito sila. Mangangamoy kaming lahat dito kung di sila maliligo. Kaya, pinaliguan ko sila. Basta umandar na yung aircon, guys. Alam na ng mga to. Papasok na sila. Kinakabahan ako. Wow. Effective siya, besh. Yan. Done na tayo, mga besh. Done na po. Magbabalot na lang po. Testing lang natin, guys, yung chicken Shanghai natin. Sana hindi na mainit. Sausaw ko lang sa ketchup. Sabi ko na nga, be. Ma-juicy siya.